As a coastal province, aquaculture has found a place to thrive here in Pangasinan. Sual does not only offer world-class bangus but also takes delight in its own oyster farm. This is where the sea meets human innovation to create a sustainable future. Welcome to Barangay Baybay Sur in Sual. Maglambat, yung mga ramarang sabi, yung mga tulos-tulos diyan, paikutan ng lambat. Yung mga iba, nagbibinta sila, wala naman akong maibinta, kaya gumawa ako ng sarili ko, ng ganyan. Siyempre, magsigaw ang kanya-kanyang kanyan. Kung gusto mong magpatayo diyan, magpatayo ka, may area-area. Bali, basta yung isang tao, nagupan ang magpapakyaw. Pakita mo lang yung pagtalaban mo, kung kurso natin lang pakyawin, yung presyo lang pag-usapan nyo. Pangbuhay ng pamilya, ganyan. Siyempre, importante yung kung pamilya mo talaga, kung walang anak buhay yung ama. Sa bagay ngayon, malalaki naman yung anak ko, makatutulong din sila. Nakakatulong talaga siya. Kasi kung mag-harvest na, meron yung kunting may tulong. Talagang may tulong yung talaba. Bali po nung nagkaroon po ng pandemic, mga kabarangay po namin is wala pong trabaho karamihan. Natanggal po sa work. Ganun. So nag-isip po sila ng pamalit sa trabaho. Sa bali ang Baybay Sur po is malapit sa dagat. Nag-ano po sila ng culture po sila ng oyster para paramihin ito. Bali po ang Baybay Sur ay daanan po ng mga turista po papunta ng 100 Islands, Masamiri Beach po. So dahil sa dami po ng dumadaan po na turista, dumadami din po yung production po ng oyster. Kaya nakilala po ang Baybay Sur bilang production na po ng oyster ngayon. Yes po, napakalaking tulong po sa mga farmers po ng oyster ang pagdami po ng oyster dito sa aming barangay kasi yun din po ang pangunahing pinagkukuhanan ng pangangailangan po ng bawat farmers po dito. Inimbitahan ko po kayong pumunta dito sa Barangay Baybay Sur, Sual, Pangasinan upang bisitahin ang mga oyster farmers dito sa aming barangay. 20 minutes away from Sual's town proper, mararating ang hilera ng more than 40 oyster farms dito sa Barangay Baybay Sur. You can directly buy fresh oysters from the local farmers na nagkakahalaga ng 300 to 600 pesos kada lata depende sa laki at dami. Sual is a testament to the cordial relationship between nature and human resourcefulness. From a small fishing village, the oyster farming industry continues to flourish as more residents venture in. It is a beacon of hope, kindling the coastal community and protecting the town's long fishing tradition. Dali